ng mga nagbabagang balita. Nang dahil sa napabayaang nakasaksak na appliance, junk shop sa Naga City nasunog. Namamanhikan sa Karamuan, tinagapatay ng kanyang soon-to-be father-in-law. Mag-abala at pampasabog, nasamsam ng Philippine Army sa Camarines Sur at Masbate. Level ng dissolved oxygen sa buhi, normal na. At 40 youth basketball team sa Kamsur, sasabak sa NBL Pilipinas Youth. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Umabot sa unang alarma ang naitalang sunog sa isang junk shop sa Barangay San Felipe, Naga City kagabi. Napabaya ang nakasaksak na appliance, tinitingnan ng BFP na pinagmulang sunog. Habang isa pang sunog, naitala sa lungsod. May ulat si John Amador. Sa ano po ni Sitio Matiway, San Felipe. Mainito nigday. Nagpundo na po sa bago si Kalayo, ngunya nagbalik. Naglalagablab na apoy ang bumungad sa mga residente sa Matiway Road, sakop ng Barangay San Felipe, Naga City, pasado alas 9 kagabi. Makikita sa video ang pagkukumahog ng ilang empleyado sa junk shop na maisalba ang mga kalakal mula sa naggagalit na apoy. Past 9 p.m. kagabi po, may nakareceive kami ng maraming tawag na may nasusulo daw po sa along Matiway Road, San Felipe, harani kay Moraville. So bali, kundi po kami, pag-abot may yun na to, niludak wala na si Kalayo kasi po yung involved is junk shop. Lumalabas sa pag-iimbestiga ng Bureau of Fire Protection Naga City Central Fire Station na naiwang appliances ang maaaring pinagmulan ng apoy. Possible cause ng Kalayo is according dun sa occupant, sa pamilya, may Bluetooth speaker po na naka-charge or naiwan. Hindi naman nila ina-admit totally na naka-charge, usually ganyan. Pero nakita po na yung wire ay umaapoy daw. So, more likely, inisip namin baka naka-charge siya during the time na nangyari yung incident. Magkukonduct pa lang po kami ng follow-up investigation kasi po medyo madilim talaga kahapon. Hindi pa namin ma-penetrate yung area. So, ngayon po, bali po, ngayon, mag-gather kami ng evidence gathering, mag-ilingan kung baka may other possible cause pa. Wala namang nasaktan sa nangyaring sunog maliban sa pinakawalang asong na trap at namatay nang mangyari ang insidente. Samantala, isa pang insidente ng sunog ang naitala sa Naga City sa bahagi ng Panganiban Drive, Naga City, kung saan tinupok ng apoy ang isang establishmento sa lugar pasado alas 2 ng hapon. Patuloy pang iniimbestigahan ng mga otoridad ang insidente. John Amador, CSN. Binawian ng buhay ang isang lalaking namamanhikan sana sa pamilya ng kanyang nobya. Nangyari ang insidente sa Barangay Belen, Karamuan, Camarines Sur na ayon sa pulisya dumalaw ang biktimang itinago sa pangalang Eli sa bahay ng nobya nito para sana maghayag ng intensyong pagpapakasal. Sa kasamaang palad ay tumanggi ang ama ng nobya makaraang malamang may sabit o may anak pala ang biktima sa nauna nitong kinakasama. Nagkaroon ng mainit na diskusyon sa pagitan ng suspect edad 54 anyos at biktima hanggang sa nataga ng ilang beses ng suspect si Eli. Naisugod pa sa ospital ang biktima ngunit binawian rin ng buhay kalaunan. Kusang sumuko sa mga otoridad ang suspect na naaharap ngayon sa kasong frustrated murder. Niyanig ng sunod-sunod na lindol ang bayan ng Lupisa nakalipas na 24 oras. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS, mula nitong August 11 ay umabot na sa 15 lindol ang naitala ng ahensya.
Sa datos ng PHIVOLCS, pinakamalakas sa mga pagyanig ang magnitude 4.1 nitong August 11 alas 12 ng tanghali kung saan tectonic ang lahat ng origin. Ayon kay Dr. Paul Carlson Alanis ng PHIVOLCS, may tuturing itong earthquake storm dahil sa cluster de lindol sa isang lugar. Pinag-iingat ng ahensya ang publiko dahil maaari magdulot ng danyos ang sunod-sunod na lindol sa isang lugar. Sunod-sunod na na-recover ng kasundaluhan ang mga armas at pampasabog na gamit umano ng mga rebeldeng grupo sa magkakahiwalayan na operasyon sa Camarines Sur at Masbate. May ulat si John Amador. Samot-saring armas ng rebeldeng grupo umano ang nasamsam ng kasundaluhan sa magkaiwalay na operasyon sa Camarines Sur at Masbate. Tuluyang napasok at nadiskubre ng kasundaluhan ang isang kuta ng umano'y rebeldeng NPA at paggawaan umano ng pampasabog sa Masbate. Nitong makalawa lang no araw ng linggo, nagkaroon ng operation yung ating 2nd Infantry Battalion dito sa bahagi ng Barangay Kabungahan ng Kawayan Masbate, kung saan nadiskubre nila yung pinagtataguan ng samot-saring sangkap sa paggawa ng bomba. Kabilang na po dyan yung mga PVC pipes, mga wires, mga detonating cord, at yung mga shrapnel na ginagamit po para gumawa ng anti-personnel mines. Umabot dun sa 25 kilos yung shrapnel. Ito yung tumatalsik pag sumasabog yung isang bomba na nakakadamage dun sa ating mga sundalo or sa mga nadadamay na civilians. Bago pa yung pagkaka-recover dito ng mga spare parts ng baril, ng mga materyales sa paggawa ng bomba at mga magazine, mga iba pang mga gamit pang terorista sa Masbate. Isang araw, Sabado, ay nagkaroon din ng operasyon dito sa bahagi ng Antolon, Karamuan, Camarines Sur, kung saan ganun din halos yung mga na-recover nila na mga gamit. Ayon kay Major Roldan, malaking bagay ang pagkakadiskubre sa paggawaan ng bomba na mismong mga miyembro ng komunidad umano ang nagsuplong sa mga kinaroroonan ng mga gamit maging ng mga rebelde. Napakalaking bagay nito sa amin na na-discover namin ito sa tulong na rin ng information na pumapasok sa amin galing doon sa miyembro ng community, dahil sila rin mismo ay maaring madamay nito. Alam natin yung bomba kapag sumasabog hindi siya directional magkakaibang direksyon yung pinupuntahan ng shrapnel. Patunay nga dyan yung nangyaring pagkakapatay dito sa isang sikat na football player na si Kit Absalon at yung pinsan niyang si Nolben. So kaya pinagpapasalamat po namin ng malaki yung ating mga kababayan na concern sa ganitong mga pangyayari at nagpapabot ng information sa amin. Dahil luma na ang mga gamit na itinatago ng mga rebelde at ibinabaon na, patunay umano ito na itinatago na ang kagamitan ng mga rebelde at sinyales ng paghina ng kanilang pwersa. Patuloy ang kampanya at panawagan ng AFP sa mga rebeldeng grupo na sumuko na at magbalik loob sa pamahalaan. John Amador, CSN. Sumailalim sa training and seminar ang mga LGU official at national agency personnel hinggil sa pagpapalakas pa ng community-based warning, evacuation, camp coordination and camp management system. Color-coded na flag warning system sa panahon ng kalamidad, papalawakin pa ng EDMERO. May ulat si Regine Buet. Dahil sa patuloy na nararanasang mga sakuna sa Kabikulan, partikular sa lalawigan ng Camarines Sur, tulad ng naging epekto ng Bagyong Kristi noong nakaraang taon. Mas pinaigting pa ang mga hakbang para sa disaster preparedness sa buong probinsya na isa sa mga pangunahing prioridad ng administrasyon ni Governor Elrey Villafuerte sa pamamagitan ng Environment Disaster Management and Emergency Response Office o EDMERO Camarines Sur. Kamakailan isinagawa ang isang mahalagang training at seminar sa Digital Transformation Center sa Kadlan Pili, Camarines Sur na may pamangat na From Risk to Readiness, Strengthening Community-Based Early Warning, Evacuation, Camp Coordination and Camp Management System Training. Lumahok sa aktibidad ang mga kinatawan mula sa iba't ibang local government units at agency ng pamahalaan mula sa District 2, District 3 at District 5 ng lalawigan. Isa sa mga dumalo si Lorraine Martinez, LDRRMO1 ng Iriga City. Aniyang malaking advantage umano ng aktibidad para sa kanilang responders, lalo na sa pagdagdag ng kaalaman kung
paanong mas magiging handa ang mga komunidad sa panahon ng kalamidad at mas magkakaroon sila ng kumpiyansa sa planning at response. Gusto po namin magpasalamat especially po sa provincial government and sa EDMERA po na nag-i-initiate po ng mga ganitong capacity building training sa LGU level. Kasi is importante po ito kasi ito din po yung ibababa namin sa barangay para din po maunawaan din ng barangay ano ba yung mga dapat galaw, especially po during disaster and calamity. Ayon naman sa EDMERA Camarines Sur, bahagi na ng regular na programa ng kanilang tanggapan ang mga ganitong aktibidad bilang tugon sa direktiba ni Governor Elry Villafuerte para sa mas sistematikong paghahanda laban sa kalamidad. Bako lang sangon yan talang initikubusol kumbaga parang sa saro na ni sa naging trust kang gobyerno ta sa province tangarig mas maging marhay as in mas ligtas sa tuyang mga kahimanwa dahil nangani din po sa nangyari kan si Christine. Pero lain pa kadto talagang iyon ang pigbubusol kan sa tuyang gobyerno sa pamamayamani ni Gov nangarig mahilingtan as in kumbaga mapanatili tang ligtas ang mga tao. Sa naturang training, tinalakay ang iba't ibang paraan ng babala sa komunidad, lalo na kung limitado ang akses sa digital o electronic na makagamitan. Isa sa mga itinutulak na alternatibong paraan ay ang paggamit ng mga color-coded flag system, na una nang napilot test sa bayan ng Buhi. Narito ang kahulugan ng bawat kulay. Green, kung threat monitoring pa lamang. Yellow, maging alerto at maghanda. Red, lumikas na agad, at blue na no sailing o pagbabawal sa paglalayag sa mga coastal areas. Kumbaga, tigian itang uniform kita, kumbaga pag hinirutan niya, halimbawa, ang pigbubusol ta kaya ang ngunyan itong flag system ta pa na, kumbaga, kung sa panlain-lain na mga early warnings ta, kung mag-fail na to, halimbawa cellphone, kung maana pong maanang network, telepono or kung over pag ang flag kaya ang pubusol tayo sa flag system dawa aki or ano pa man siya mayong aram or kung itong garong mga lay community lang pag nahiling ninda ining flag tinaas maaaraman ninda kung anong buotang sabihon kaya kumbaga mas iniisip ta na mas basic mas simple pero mas may impact sa tao po. Sa tulong ng mga ganitong inisyatibo, mas napapalawak ang kaalaman at kahandaan ng mga lokal na pamahalaan para sa mas ligtas na Camarines Sur sa harap ng anumang sakuna. Regine Buey, CSN. Nagpapatuloy ang pamamahagi ng Land Transportation Office ng mga plaka ng motor 2017 pababa at nagbabarangay na rin para mabilis ito matanggap ng mga motorista. Ahensya mahigpit na sa No Plate No Travel Policy, oras na wala ng backlog sa mga plaka. Narito ang ulat ni Eli Balbin. Mistulang roadside inspection at checkpoint lang ito ng mga tauhan ng Land Transportation Office sa bahagi ng Barangay Abelia, Naga City. Ngunit maliban sa pagsita at paninikit sa mga motoristang may violation sa batas trapiko, isinabay na rin ng ahensya ang pamamahagi ng mga plaka ng motorista bilang bahagi ng bagong sistema upang mapabilis ang proseso. Ang ilang motorista aminadong kinabahan matapos parahin ng mga tauhan ng LTO. Opo, sir. Paano pa karamdam ng binara kayo? Medyo kabado, sir. Bakit? Akala ko may violation. Ngayon, ano in-explain sa'yo ng LTO? Magpapalit daw po ng plaka. So, medyo may plaka mo? Meron na po. So, anong nakuha ba na? Opo. Okay. So, ano masasabi mo sa LTO dahil hindi mo na kailangan pumunta doon sa district office, nandito na? So, maganda, sir, ang nila. Kasi hindi na pupunta doon sa LTO. Ayon kay LTO Naga District Office Chief Grace Rojas, layunin nilang mabawasan ang pila sa kanilang opisina at mapadali ang transaksyon maging pamamahagi ng mga unclaimed plates mula 2017 pababa. Sa pamamagitan nito, hindi na kailangan maghintay pa ng mga motorista ng matagal. Umabot na sa mahigit 3,000 na plaka ang dumating sa opisina ng LTO Naga at pangalawang batch na umano ang dumating ng mga plaka na kanilang pinamamahagi sa mga motorista. Actually, kahapon, nag-request na kami ng plaka sa Pamplona and naka-receive po kaming around 3,000 plates. Medyo po kaya naubusan na kami. Yung first release sa amin na 2,000 na-release na yung lahat. As of yesterday, meron na kaming na-release 2,500 plates. Simula nung nag-start kaming mag-release ng plaka.
Target naman ng ahensya na maipamahagi ang mga unclaimed plates hanggang sa buwan ng Oktubre. Pinaalalahanan rin ito ang mga motorista na mahigpit na nilang ipapatupad ang no plate no travel policy oras na wala ng backlog sa mga plaka. Pag na-distribute na yan, pwedeng mag-apprehend na kami, hintay lang kami ng order to apprehend yung walang mga plaka. Kaya tinatawagan ko po lahat ng mga motorcycle na may temporary plate pa lang, mag-proceed sa LTO or kung saan kaming barangay nandun para ma-claim yung plaka nila. Just bring your ORCR, yung lahat na 2017 and below na mga model. Eli Balbin, CSN. Public road ngunit ginagawang pribado dahil nagiging parkingan ng iilan. Isa yan sa mga target na ma-reclaim o mapawi ng DILG sa mas maigpit na pagpapatupad ng barangay road clearing operations. May ulat si John Amador. Mas pang magiging maigting ang road clearing operation sa lungsod ng Naga alinsunod sa ibinabang Memorandum Circular 2024-053 ng DILG na nag-uutos na paglilinis at pag-reclaim ng mga kalsada. Kabilang sa punteriya ng mga otoridad ang mga kalsadang ginagawang parkingan ng ilang vehicle owners maging mga nagtitinda sa tabi ng daan. May mandato talaga ang DILG para sa road clearing. Igo kataning Memorandum Circular number 2024 053 na mandato ang gabos na local government na mag-road clearing sa public roads, sidewalks and alleys o obstruction to ensure public safety. Yung memorandum ng DILG ay dalawang level, meron sa barangay at meron din sa city level. Sa barangay level, yung pong pagpapatupad ng barangay road clearing operations o tinatawag nilang barko. Dito inaatasan yung mga barangay officials galing sa punong barangay hanggang sa SK officials na tumulong sa pagsasagawa ng road clearing operation sa kani-kanilang mga areas of responsibility. At mahalaga rin na nadodocument nila ito at nasasubmit ang report sa DILG. Kasi meron pong validation team after several months ng implementation ng road clearing. Ayon pa kay Gumba, ang validation team ng DILG ang siyang magtitimbang kung may pagbabago ba sa lugar sa ilang buwang road clearing operation o dati pa rin ang sitwasyon. Yung ating wheel clamp operation, yung vendors clearing operation ay bahagi ng pagsunod sa kautusan ng road clearing. In fact, it's a nationwide directive issued several years ago. Ang pagkakaiba lang po ngayon, may bago tayong mayor at yung utos ay kung maaari sa pagsasagawa ng road clearing operation, yung mga vendors na nai-involve ay mabigyan ng alternatibo at mailagay sa tamang lugar. Ayon naman sa PNP, seguridad ang isa sa pangunahing papel nila sa pagpapatupad ng mga road clearing na isasagawa ng mga LGUs, lalo na sa barangay level. Sa Piña Francia, na-aktibo ang satong kapitan dyan, si Cap Jackie, itong sa road clearing. Kung sa ingani nagagamit sir ang serbisyo kang personnel kang Station 3 dahil ang Station 3 is authorized na mag-welcome sa mga sasakyan na naka-obstruct sa tinampo. Ang role naman kang PNP dyan is for security kang nalagi-implement kang road clearing lalo sa mga barangay officials. Dapat yaon ang presensya kang PNP. Ayon sa Public Safety Office, 1,000 pesos ang multa sa mga illegally parked vehicle na ma-wheel clamp habang isinasagawa ang mga road clearing operation sa lungsod. John Amador, CSN. Walang patin ang sinasagawang kampanya kontra droga ng mga otoridad sa Naga City. Patunay dyan ang pagkakaaresto ng dalawang kinokonsiderang baguhan sa pagtutulak ng illegal na droga sa lungsod. Narito ang ulat. Dalawang katao ang kalaboso sa iginasang anti-illegal drug operation ng kapulisan sa Naga City nitong nagdaang araw. Ayon sa Naga City Police, pawang mga newly identified individual o baguhan sa pagtutulak ng droga mga naaresto. Dalawa yung operations natin, isa sa Station 3 and isa sa Station 6. Nangyari sa Zone 6 sa Barangay San Felipe, which is yung suspect is 30 years old. Nakakuha tayo doon ng 4 pieces of suspected shabu and nagkakantidad siya ng 6,800. And yung isa ma'am sa Station 6
kung saan 35 years old yung suspects, and nakapag-confiscate tayo ng 16 pieces of transparent sachet containing suspected shabu, which nakakahalaga siya ng 13,600. Ang isa sa suspect na nasa kote sa operasyon, 3 beses na umanong nahuli sa parehong kaso. After few weeks of surveillance, na-identify natin na si J.R. Del Rosario Laresma, taga-barangay Triangulo ito. So na-monitor natin na nag-area siya dito sa akin, sa Del Rosario, sa Balatas, Kararayan, and talagang after a series of test by, na-identify natin siya na siya yung talagang bibenta ng droga dito sa area ko. So ngayon, nandito siya sa ating station, sa custody natin, for direct filing of yung violation of RA 9165, particularly section 11, section 5, and section 15. Patuloy ang mga drug peddler sa kanilang illegal na transaksyon, kaya tatapatan umano ito ng tuloy-tuloy na operasyon ng mga otoridad. Kung mamamasdan natin, patuloy rin ang drug transaction ng mga individuals na involved dito sa illegal drugs. Kaya patuloy pa rin ang ating kampanya laban sa illegal na droga, and siguro humingi lang ako ng support sa ating mga residente or mga sa community na continuous rin dapat ang support nila na magbigay o ipagbigay alam sa amin mga impormasyon na kailangan namin para magkaroon tayo ng basihan. Sa ngayon, nasampahan na ng kaso ang mga suspect at nasa detention facility ng Naga City Police Office. Jan Amador, CSN. Nasa normal ng level ang dissolved oxygen sa Lake Buhi, kaya isinantabi na ng Lake Development Office o LDO ang posibilidad ng fish kill sa lawa. Water quality sa Lake Buhi patuloy na binabantayan ng mga otoridad. May ulat si Darlene Lastrulio. Tiniyak ng lokal na pamahalaan ng Buhi sa pamamagitan ng Lake Development Office o LDO na nasa maayos na kondisyon ng kalidad ng tubig sa Lake Buhi at walang naitatalang insidente ng fish kill. Batay sa pinakahuling pagsusuri ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR, normal ang dissolved oxygen at antas maging kalidad ng tubig sa lawa at walang nakikitang senyalis ng anumang banta sa ekosistemang ito. Ayon kay Mark Anthony Nazarea, tagapagsalita ng LGU Buhi at ng Lake Development Office, patuloy ang kanilang masusing pagmamanman at monitoring lalo na ngayong pabago-bago ang panahon. Aniya, mahalagang maagap na aksyon sakaling magkaroon ng pagbabago sa kalagayan ng lawa, kaya't nananatili ang pakikipag-ugnayan ng LDO, LGU sa mga mangingisda na siyang unang nakakapansin ng kakaibang pangyayari sa Lake Buhi. Dagdag pa niya na nanatiling kalmado ang lawa, normal ang level ng tubig at maayos ang kalagayan ng mga isda. Ipinaliwanag din ni Nazarea na ang patuloy na magandang kondisyon ng maayos na pamamahala sa pangingisda at mahigpit na implementasyon ng mga ordinansa para sa kalinisan at pangangalaga ng lawa. Asab na wala pa naman po kasi based nga doon sa mga recent results natin, nag-improve na siya. So kasi ganoon lang naman pag nag-ulan, talagang minsan may mga instances na talagang bumababa siya bigla. And then eventually nakaka-recover din naman agad ang Lake Buhi. Ang ano lang naman kasi talagang pinaka-fear natin is during typhoon season. Gayunpaman, nagbigay pa rin siya ng paalala sa mga mangingisda at sa mga nagbabantay sa paligid ng lawa na manatiling mapagmatsyag. Sa mga fisher folks natin, just i-observe. Kasi alam naman nila yan Usually sila pa yung pinakamagagaling actually sa pag-observe niyan. Nakikita nila may mga signs. Pag may mga signs nilang nakita, automatic naman yan nag-ano. Actually, sila pa nga nag-report sa Lake Development Office So, i-observe lang natin and if ever man may mga unfavorable na weather conditions, doon talaga tayo tumutok. Sa kasalukuyan, nananatiling ligtas at maayos ang Lake Buhi, nakilala hindi lamang bilang tirahan ng iba't ibang uri ng isda, kundi bilang tahanan din ng bihirang isdang sinarapan.
ang pinakamaliit na komersyal na isda sa buong mundo. Patuloy ang koordinasyon ng LGU Buhi sa mga ahensya at komunidad upang mapanatiling buhay at masigla ang yamang tubig ng lawa para sa susunod pang mga henerasyon. Darlene Lastrulio, CSN. Sa pagbisita ng mga matataas na opisyal ng Local Water Utilities Administration o LUWA sa Kabikulan, muling isasangguni ng Metropolitan Naga Water District o MNWD ang mungkahin nitong taas singil sa tubig na magagamit umano ng opisina upang mas mapabuti pa ang operasyon ng MNWD. Si John Amador sa detalye. Muling makikipagdialogo ang mga kinatawan ng Metropolitan Naga Water District o MNWD sa Local Water Utilities Administration upang talakayin ang mga pangunahing issue ng tubig sa Metro Naga. Kabilang sa isasangguni ng MNWD ang matagal nang tinutulak na water rate increase ng MNWD at iba pa. Magkakaroon kami ng meeting with Administrator Moises Salonga kung saan doon na pag-uusapan yung tungkol sa rate increase ng MNWD. Hindi lang yun, kundi yung septage treatment facility na kung saan ang MNWD siya lang sa entire Camarines Sur ang merong septage treatment plant na existing. Ayon kay De La Cruz, tagapagsalita ng Metro Naga Water District, ang hakbang ay upang matugunan ang problema pa rin sa supply ng tubig sa lungsod at mga bayan sa probinsya. Itong pag-uusapan tungkol sa rate increase na in-apply ng Water District, ito ay mapupunta para doon sa mga source development and waterline development. So, isa yan sa mga pag-uusapan namin sa August 13 na ni Administrator Moises Salonga. Nagpaalala sa MNWD General Manager Florencio Mungoso sa Camarines Sur Water District Association o KAWADA sa pagpapatupad ng RA 9275 o Philippine Clean Water Act, batas na nag-uutos na magtatag ng programa sa pamamahala ng septage. Handa din umanong tumulong sa ibang water district ang MNWD dahil sa ngayon tanging sila ang may septage treatment facility sa probinsya. John Amador, CSN. Mariing pinabulaan na ng LGU Buhi ang impormasyon na sa likod ng isang paaralan itatayo ang kanilang sanitary landfill. Fake news yan ayon sa LGU at sinabing nagpapatuloy pa ang kanilang konsultasyon sa pagpapatayo ng naturang pasilidad. May ulat si Darlene Lastrulio. Tigilan na muna siguro yung mga negative speculations na kung ano-ano and wala namang violation na ginagawa yung local government unit sa Buhi as mariing itinanggi ng pamahalaang bayan ng Buhi ang kumakalat na post sa social media na umano'y itatayo ang sanitary landfill sa gilid ng Agapito E. de Lima National High School sa bayan ng Makaangay. Ayon kay Edwin Salvamante, Municipal Government Department Head 1, fake news o walang katotohanan ng naturang post mula sa isang Facebook page at nilinaw na ito ay isa pa lamang sa mga isinisuring proposal. So nag-start po yan, syempre nung na-pass yung batas, yung Republic Act 9003 or the Ecological Solid Waste Management Act na kung saan po yung lahat ng mga local government units ay inuobliga ng batas na magkaroon ng sariling sanitary landfill para doon itapon or yun ang paglalagakan ng mga residual waste. Ipinaliwanag ni Salvamante na ang nasabing ideya ay bahagi ng pagsunod sa Republic Act 9003 o Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Gayunpaman, binigyang diin niyang kinakailangan pa itong pag-usapan at pag-aralan kasama ang iba't ibang sektor kabilang ang Department of Education o DepEd at iba pang kaugnay na ahensya bago makapaglabas ng pinal na desisyon. Dagdag pa ni Salvamante, nakipag-ugnayan na rin ang punong guro ng Agapito E. de Lima National High School sa LGU upang linawin ang issue. Lumalabas sa paunang pagsusuri ng paaralan na halos kalahati ng kanilang lupain ay matarik at delikadong lugar, kaya't hindi maaaring pagtayuan ng anumang gusali o istruktura lalo na ng landfill. Ang resulta ng kanilang pag-aaral ay opisyal ding isinumite sa lokal na pamahalaan.
nagpakandak ng site suitability or geological suitability assessment ang Agapito de Lima National High School. Lumabas po sa result ng DENR MGB ng Mines and Geosciences Bureau na halos kalahati ng portion ng lote nila ay hindi pwedeng paglagyan ng mga building because delikado at nasa matarik na lugar. Or itinabi namin sa Agapito de Lima High School kasi mas nauna kaming nag-identify. Nagkataon lang na yung Agapito de Lima High School ay hindi allowed ng MGB na magkaroon ng malaking construction ng mga building. Giit ng LGU Buhi, wala pang tinal na lokasyon ng sanitary landfill project at mananatiling bukas ng konsultasyon sa publiko upang masiguro ang kaligtasan at kapakanan ng komunidad. Hinikayat din nila ang lahat na mag-ingat sa pagbabahagi ng impormasyong walang sapat na beripikasyon upang maiwasan ang pagkalat ng maling balita. Sinubukan ng CSN na kunan ng pahayagang pamunuan ng paaralan ngunit wala doon ng kanilang school principal. Dardy Lastrulio, CSN. Maliban sa hidden gems ng Karamoan Islands at fun activities sa Capitol Complex tulad ng wakeboarding, golf at iba pa, hinangaan rin ng isa sa mga content creator at influencer mula sa Blogapalooza ang futuristic at outstanding na disenyo ng itinatayong iconic Capitol building sa Barangay Kadlan. Linibot ng vlogger at architect na si Dax ang site kung saan itinatayo ang iconic Capitol building. Ani ni Architect Dax, kombinasyon ang iconic Capitol building ng visionary architecture at engineering. Dito yan sa Camsur, papakita ko sa inyo kung gaano kaganda tong building na to. Ayun, tingnan mo, ang ganda. Look at those curves, napakaganda. Wow! Ang concept nitong building na to, pili nuts. Sa itinatayong Kapitolyo rin, soon to rise ang Global City of the South na layo ni Governor El Rey Villafuerte na Camsur Uptown na first of its kind cultural and creative hub sa buong rehiyon. Deeply rooted ang larong basketball sa anumang sulok ng Pilipinas, lalo na sa Camarines Sur. Kaya naman isa ito sa mga youth programs ng provincial government ng Camsur under Governor El Rey Villafuerte na layong magdiskubre ng local talents at hubugin ang camaraderie, sportsmanship at disiplina sa larangan ng sports ng mga kabataan. May ulat si Regine Bue. Sa lalawigan ng Camsur, isang bagong pagkakataon at kabanata ang binuksan para sa mga kabataang Basketball is Life, kung saan formal lang inilunsad sa Iriga City nitong Agosto 10 ang NBL Pilipinas Youth o NBL Youth Camsur. 40 kupunan mula sa iba't ibang bayan sa probinsya ang maglalaban-laban sa hardcourt na bahagi ng youth program ni Governor El Rey Villafuerte. Layunin nitong paunlarin ang mga homegrown youth ballers at matuklasan ang mas maraming talento, hindi lamang sa basketball kundi pati na rin sa iba pang larangan ng palakasan. Isa ito sa mga prioridad na programa ng gobernador na nakatuon hindi lamang sa sporty skills kundi sa paghubog ng disiplina, determinasyon at sportsmanships ng mga kabataan. Sa seremonya ng pagbubukas sa Iriga City, dumalo ang mga opisyal ng lalawigan kabilang sina Mayor Vic Solano ng Bayan ng Pili, Mayor Rex Oliva ng Iriga City at ilang konsehal. Dumalo rin ang mga head at assistant coach mula sa iba't ibang kupunan upang saksihan ang pagsisimula ng liga. Ayon kay Ariel Arce, head coach ng Team Cali mula sa Bayan ng Calabanga, malaking tulong umano ito sa mga kabataan hindi lang sa larangan ng palakasan kundi sa paghubog ng kanilang pagkatao. We're competing for now for the National Basketball Youth League of Camarines Sur. Malaki po ang suporta na ibinibigay ng ating mahal na Gobernador El Rey Villafuerte para sa mga kabataan sa ganitong liga. Magaling at maganda ang epekto nito sa mga young ballers, lalo na yung mga grassroots, kasi nabibigyan sila ng chance makapaglaro sa malaking liga. Ito po ang way para maabot ng mga kabataan ang pangarap nila in terms of basketball. Higit pa sa laro ang layunin ng programang ito, isang pamumuhunan sa kinabukasan ng kabataang Camarinense upang maitanim ang pagiging madisiplina,
may kompetensya at may pagpapahalaga sa teamwork. Malaki ang pasalamat ng Team Cali sa suporta ni Governor Elre Villafuerte para sa kabataang manlalaro ng Kamsur. Gov, thank you for supporting National Basketball Youth League of Kamsur. Sana po this is the first time for the youth. Hopefully po maging sunod-sunod na siya para madami ng players from Camarines Sur maabot nila ang pangarap nila sa lakaran ng basketball. Samantala, ang magwawaging kupunan sa NBL Youth Kamsur ay magre-representa sa probinsya sa NBL National Championships. Regine Boy, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.